my friends, welcome to sa flying video. Ngayon naman ay gagawin natin ay LCD 19 inches Promac. Ano lang to, papalitan natin ng switch. Ito, sabi ng may-ari hindi na raw gumagana kasi yung remote control pati nila wala na. Ito. So bubuksan natin. Ito, bubuksan na natin. Ito lang ang papalitan natin, mga tack switch. Medyo kalawangin na siya. Ayaw na nga, wala na siyang contact. Okay, tanggalin na natin yung sensor. Ayan, natanggal ko na. Ngayon naman kukunin ko to.
Bali 6 din siya eh. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi bali. Dadagdagan ko na lang ng isa. Meron pa naman ako dito eh. Okay. Nakuha ko na siya. Ngayon, ipapalit naman natin dito. Ilalagay natin dito. Kukuha pa pala tayo ng isa, kulang pa. Ito, kompleto na. Ito namang kinuha ko, bago din ito eh. Hindi ko pa ito nagagamit. Tsaka ito yung 4 ang paa. Meron ako ditong bago, kaya lang 2 lang ang paa niya. Ang hirap ilagay. Ito, mga bago yan, 2 lang ang paa niya. Naubos na kasi yung 4 ang paa eh. Kaya kinuha ko na lang siya dito. Ito bago naman ito, hindi ko pa siya nagagamit. Okay, lagay na natin. Okay na, nakakabit na. Ibabalik na natin ngayon. Dito lang naman siya nakakabit eh. Teka, tanggalin natin ito, sayang din. Okay, tinanggal ko na yung isa, sayang din eh. Wala pala yung talaga hindi nagagamit. Bali 6 pala lang talaga siya. Okay, balikan natin. Okay na. Ngayon, ibalik na natin siya.
testingin muna natin bago ko ilagay yung cover. Ayan, may power na siya. Green na yun. Ngayon tingnan naman natin kung mailipat siya. Ayun, okay na, nailipat na. Lagay natin sa TV. Yan. Okay. Okay na. Sana may natutunan naman kayo sa ating episodes. See you next video ulit. Thank you for watching and bye bye for now.